Hello guys, good morning po sa inyong lahat at welcome po sa aking channel. My name is Ron. Ngayong araw po, aking lang i-share sa inyo itong pag-install ng aking original na shock absorber. So gagamit tayo ng tools na 12mm tsaka 10mm na socket wrench. Gagamit din tayo ng wrench na 14mm, Phillips screw tsaka multi-purpose grease wap para ito sa mga tornilyo. So atin na po simulan, samahan nyo ko. Ito po, gagamit tayo dito ng 12mm na socket wrench. Akin lang po tanggalin. Ah, 14mm na wrench po. Sorry. Hindi po iwala yung kanyang nut at saka po yung washer plate. Lalo na pag sa pag-install naman, hindi ko kalimutan yun. So, natanggal na natin. Ang next na gagawin natin is tanggalin naman po itong nut na nakakonekta sa ibaba po. So, kalsin ko lang. So bago po natin tanggalin to, yung nut na nasa ilalim na nakakonekta sa shock absorber, kailangan nito yung ilalim po ng gulong. Naprito na po na po yung kakalato. Para mamaya pa nag-install kayo, hindi mahirap po. So ito yung gagamitin kong 10mm na socket wrench. Ano 12mm pala, sorry. Ito ko po gagamitin yung 12mm na socket wrench. So sa may mga may motor dyan, baguhan, kailangan nyo po maging matyaga, lalo na sa inyong pag-maintenance ng inyong motor po. Sa pagpalit ng mga katulad nyan, yung shock absorber, lagi po kayong lagi nyo po iisipin na kung talagang babagay po sa inyong motor na gumamit ng iba. Katulad sa akin, hindi ko po nagustuhan itong napili ko. Masyadong matantag po. Unlike dun sa original na shock absorber ko, napakaswabe po. So natanggal ko na. Ang unahin yung tanggal dito po sa loob. Sa loob po. Yan, sabay hugot na lang po. Madali lang po siya. So ito po yung dati kong shock absorber na iloward ko yung scooter ko. Masyado po talaga matagtag siya. So atin na po
Akin na po i-install itong original ko. Pag-install ito, madali lang din. Unahin mo lang yung taas bago ito sa baba. Itong net niya, kaya po natin lang lagyan po natin ng konting lista. Hindi masyadong marami, tama-tama lang. Pagkalikot ng yung mga scooter. Iba rin po naman ilan tayo sa ating scooter po. So, itong napansin ko, tanggalin ko ulit yung nut. Mali po yung pagka-salpa ko nito. Yung mga baguhan dyan, yung gagawin nyo, itong nakita nyo na parang may washer sa kabila, ito po na po yung nasa kanan. Ito naman po yung nasa kaliwa. So, pansin ko, mali po yung pagka-install ko kanina. Yun po. Yun. Madali lang po siya i-install. Tustusin, nagkamali lang ako ng pagsalpak kanina. Po ito, wala pang 15 minutes. Kung ito ay napagawa nyo sa labas, mahina na po dito. Siguro ka na 150, 200. Alam, pag napansin na medyo may pera kayo, alam na. Okay, sige na 300. Kala sa mga baguhan, kaya mas maganda ito, may mas. So, atin na po install itong nut tsaka yung washer plate. Huwag niyo po kalimutan lagi sa pag-i-install ng shock absorber. So ito po, ipakita ko lang sa inyo. Akin lang po ang higpitan. Gamit tayo ng 14mm na rin. So, madali lang talaga ito i-install. Kapag ikot po, alalay lang. Kung biglain. Ayan. So, nakuhan.
mapapansin, napakadali lang po i-install itong kanyang shock absorber. Good morning. Ito po yung mga neighborhood na mga puti. Talagang mapagbati ko talaga yung mga yun. Hello nga pala doon sa mga naging katrabaho ko sa Guantanamo Bay, lalo na sa boss ko, Boss Peter. Regards po sa lahat ng tropa dyan. So, hintyan pa natin. Huwag niyo po kalimutan yung screw. Tinanggal natin. Importante po ito para hindi gumalaw yung ating mga clearance po. Yun po. So ayun po, natapos na natin yung pag-install ng aking original na shock absorber po. So sa mga baguhan dyan, sana po napagbigay ako ng mga tips sa inyo paano ito i-install. Salamat sa inyong pag-subaybay sa akin. At sana po sa mga hindi nag-subscribe sa channel ko, subscribe na po kayo. Hit nyo lang yung subscribe. Ulit sa pag-subaybay sa channel ko, inyong lingkod po.